sa habang buhay. Makapiling ka't makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. Wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. At sana naman makikinig ka kapag aking sasabihin minamahal kita. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:20 na po ng umaga. 6:20. Ngayon pong araw ng Martes, January 13. Kabilis naman po ng araw. Opo, at 13 na po, buwan ng Enero 2026. Magsama-sama po tayo hanggang alas 7:30 ng umaga. Sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Ibat-imat, si paring Dennis Mujares. Kaya wala kinatan. Wala da Taipei. Bimiyahin na palbangon. Para pa da Taipei. At bago ng ating mga issue na tatalakayin, narito muna ang ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Martes. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Nagbabala ang palasyo sa mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na umano'y binawi ang kanilang mga testimonya laban sa mga politikong idinawit sa flood control scandal. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ng kanyang pagkakaalam, ang abogado na si Attorney Ramon Esguera ay hindi abogado ng BGC Boys na sina Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza, kundi si Senator Joel Villanueva. Ayon kay Castro, wala siyang personal na alam sa naturang issue dahil hindi naman niya nakakausap ang BGC Boys. Sa kabila nito, nagbabala si Castro sa mga testigo na huwag magpaloko dahil baka sa bandang huli, sa halip na sila ang mailigtas sa mga taong isinisiwalat ay sila pa ang makulong at magamit sa halip na ang makulong ay ang mga malalaking isda. Ang pahayag ni Castro ay kaugnay sa lumalabas na ulat na babawiin ng BGC Boys sa kanilang affidavit ang naging partisipasyon nila sa flood control at pagtuturo sa ilang politiko tulad ni Villanueva. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Samantala, kinumpirma ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na nakatakda ng simulan ang paglilitis ng kasong isinampa laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Saldico sa Sandigan Bayan sa Enero 20 at kabilang anya siya sa mga tetestigo sa dating mambabatas.
Sinabi ni Dizon na magbibigay siya ng update sa kanyang sworn testimony sa kaso ni Saldico. Dahil siya ang complainant sa marami sa mga kaso ay aasahan nang makikita siya ng tao na tetestigo sa dating mambabatas sa mga gagawing paglilitis dito sa mga susunod na linggo. Noong November 18, inihain na ng Office of the Ombudsman sa Sandigang Bayan ang mga kasong corruption at malversation of public funds laban kay Saldico at iba pang individual. Ang kaso ay may kinalaman sa maanumalyang 289 million pesos na flood control project sa Oriental Mindoro. Inisyuhan na rin ng warrants ang dating mambabatas, kabilang ang ilan pang dating opisyal ng DPWH at mga direktor ng SunWest Corporation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ingay lang umano ang mga balitang babawiin ng mga dating DPWH engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza ang kanilang testimonya kaugnay ng flood control mess ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clabano. Sinabi ni Clabano na hindi sila aasa sa mga sabi-sabi kundi sa mga sworn statement ng mga akusado. Binigyang diin ni Clabano na kahit bawiin ng mga nabanggit ang kanilang testimonya sa naturang irregularidad ay hindi naman ito makakaapekto sa panig ng prosekusyon kundi ito ay makakaapekto mismo sa mga akusado. Kahapon ay muling isinagawa ng Sandigang Bayan ang bail hearings laban sa mga DPWH officials na kinasuhan ng graft kaugnay ng flood control anomaly. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, 4 na regional directors kabilang ang 11 opisyal ng DPWH ang nai-relieve sa pwestong habang inimbestigahan sa iba't ibang kadahilanan. Sinabi ni DPWH Secretary na kabilang sa mga naturang opisyal ang mga regional director sa Region 1, Region 4A, Region 5 at Region 7. Sinamak din ang 2 assistant regional directors sa Region 4B at Region 5. Gayon din ang 2 district engineers ng Metro Manila 3rd District Engineering Office at South Manila DEO. Bukod sa kanila, 3 pang DPWH officials ang inalis matapos na hindi maabot ang mga kwalifikasyon sa Civil Service Commission. Ayon kay Dizon, nagpatupad na ang DPWH ng balasahan sa mga opisyal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagbago na ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa planong paghahain ng panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Matatanda ang sinabi ng Pangulo noon na hindi makakatulong sa pag-usad ng bansa at sa kapakanan ng bayan ang paghahain ng impeachment laban sa Vice Presidente. Subalit sa press briefing kahapon ng Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na maaaring hindi pa alam ng Pangulo kung gaano kalawak ang isyu ng korupsyon na ibinabato kay VP Sara. Sa ngayon, base sa pakikipag-usap niya kay Pangulong Marcos, ang sinabi lang nito ay kung ano ang pagtrato sa pag-iimbestiga sa flood control projects, ay ganun din ang pagtrato sa pag-iimbestiga tungkol sa impeachment laban sa Vice Presidente. Nangangahulugan anya na ito ay managot ang dapat managot. Igagalang din anya ni Pangulong Marcos kung ano ang proseso ng impeachment at kung dapat itong maisampa ayon sa mga ebidensya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mga miyembro ng diehard Duterte supporters ang umano'y nasa likod ng bantang impeachment laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Sinabi ni Castro na base sa lumalabas na mga report, isang mambabatas umano ang nilapitan ng mga supporters ng isang politiko para maisulong ang impeachment.
Pinayuhan naman ni Castro ang mga supporters ni BP Sara Duterte na bago magsampa ng impeachment complaint laban sa Pangulo ay tulungan muna nila ang kanilang idolo. Aniya, ang impeachment ay hindi pang media o pananakot lang dahil mas mahalagang masagot ang mga issue laban kay BP Sara gaya ng umano'y paglustay ng milyon-milyong confidential funds at pagtanggap umano ng milyon-milyong pondo mula sa mga drug lords. Idinagdag ni Castro na walang Mary Grace Piatos ang Pangulo at hindi nagnakaw ng pera ang presidente. Siya pa nga anya ang nagpaimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Sa pahayag ni House Senior Deputy Minority Leader and Caloocan City District Edgar Erice, 2 congressmen ang inaasahang mag-e-endorso ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Ang reklamo ay pina-finalize na daw ng pro-VP Sara Group. Ayon kay Erice, kabilang sa grounds ng posibleng impeachment complaint kay Marcos ay betrayal of public trust, kaugnay ng mga issue sa 2023, 2024 at 2025 national budget. Nilinaw naman ni Castro na laging handa si Pangulong Marcos na sagutin ang ibinabatong issue tulad ng breach of public trust dahil sa paglagda sa General Appropriations Act. Pero hindi pa nito pinaghahandaan ang impeachment complaint dahil wala pa namang formal na reklamo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tinanggihan ng International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na iapela ang desisyon kaugnay sa pagsisiwalat ng mga komunikasyon sa pagitan ng ICC Registry at isang panel na magsagawa ng medical na pagsusuri kay Duterte. Ayon sa Chamber, ang isinusulong ng kampo ni Duterte ay walang appealable issue na nakapaloob sa Article 82 ng Rome Statute na nagsasabing ang isang partido ay maaaring iapela ang desisyon na lubhang makakaapekto sa patas at mabilis na pagsasagawa ng proceedings o ng kalalabasan ng trial. Sa kanilang kahilingan na may petsang December 17, 2025, sinabi ng kampo ni Duterte na ang mga instruction ng pre-trial chamber sa ICC Registry tungkol sa mga dokumentong ipapadala sa panel ay hindi malinaw o kulang sa clarity. Nagsumite rin noong January 9 ang legal counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman ng 12 pahinang kahilingan upang iutos ang pansamantalang pagpapalaya sa dating Pangulo kasama ang mga medical evidence na sa palagay-an niya nila ay makakatulong sa pre-trial chamber sa pag-assess sa kondisyon ng dating leader kung maisasagawa nito ang mga pinangangambahang statutory risk factors. Noong nakaraang linggo, tinanggihan ng ICC ang mungkahi ng legal team ng dating Pangulo na magtalaga ng isang eksperto upang mag-ulat sa mga risk factor na may kaugnayan sa kanyang potensyal na pagpapalaya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:33 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya
at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalet, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. 6:37 na po ng umaga. Alas 6:37. Kayo pa rin po ay nakikinig at nakatutok sa ating palatuntunan. Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Ako pa rin po. Ang inyong makakasama, Kuya Errol Hurado at syempre ang ating kapartner dyan sa kabilang banda, Engineer Nixon Dakal, ang Gapo Arom, Yakuanan Dennis, ang Pogi sa mata at sa paningin ng kanyang misis. Good morning nga pala sa ating mga taga-subaybay, mga nakikinig.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala. Yun. Good morning nga pala kay Sir Tirso Karagay. Yun. Si Maestro. Good morning, Nong. Christmas tan New Year so apalabas. Kumusta ka Lanong? Ha? Good morning mat. Anong nang kumatad sa Kayamol si Ninong Arnel Aranda. Anong bubunagiran na agaw. Agapoy sa umat manaya ya mandirengal at sa isika tayo. Ang ating mga dating kasamahan sa banda. Yun. Matay music at may incline na sika ang gaano ang tinagaw-gawa gabagabay mutan so music awa Ninong Tirso Karagay sikatutan so maestro teacher dito na Kalasyaw Central School natan igigreet ko la Red Radio si Ninong Tirso ng Saman elementary ak ibabang tuak ni singa obvious amo no pigaran taon ka lanong 0939-100-9931 yan pong ating text line at 0927-974-2784 at sa atin pong Facebook live na live pa rin po tayo DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Yung ating mga tagapakinig na gustong ibahagi ang kanilang mga damdamin, yung inyong mga sumbong, reaksyon, yung mga greetings na rin, isama nyo na rin yung inyong mga pagbati. Ipadala nyo po sa ating mga nabanggit na numero at mga nabanggit na text line sa ating Facebook page. Live din tayo, engineer, sa may YouTube, ano? Oh, live din. Yun. Nag-thumbs up. Kumusta kila? Samot-saring mga balita, mga issue ang ating pag-uusapan ngayong umaga. Dakal manaya, so kin. Nagagaw-gawad, sararatay accomplishment, sararamay populis. Aray kabiyangan na Philippine National Police. Luyag tayo. Imabot 300,000 pesos. Ay kantidar na shabu. O sonarel, ditan satay sakaya to. Ditan sakaya bypass operation ditan balay na Rosales. Imagine tay 300,000 pesos, awa. Yeah, worth na shabu. Ditan inga ginawan na bypass operation at sa may suspect ditan at Barangay Carmen East, Rosales, Pangasinan. Nalaan ni suspect na 12 na sachet na 12 sachet na pinaghihinalaang shabu. Say bulato at 60 grams. Yamang pangkantidar na halos kalahating milyong piso. Ang suspect ay naharap sa kaukulang kaso. Si Katumanaya at high value individual. Wala may tatawagan na sa aray police. HVI. High value individual. No sa pantutungtungan at satay illegal iya droga. Ditan balet balay na Labrador. Sakay bus driver tan sakay tricycle driver. By bus operation mat. Ya imabot mat 700,000 pesos. Saya agawan na by bus operation ditan sa raramay akagrala na suspect. Ditan Barangay Dulig. Balay na Labrador. Narel so sararayan na suspect at sa kay bypass operation. Naalad si Karaso 110 grams. Shabu.
Ya say kantidad to at 748,000 pesos. Tanditan mo at Jod balay na uminggan. Walay police report ditan na may karambola. Ya sakay so inatoy. Sana may sakay at tatambalanda dahil sa tayo karambola. Ditan at barangay Kabatuan, Uminggan, Pangasinan. Muntan mo at Urdaneta City, wala mat so agawan na banggaan. Inati so sakay laki. Tanuntan mo to obserbaan mo so duaran to. Dita na Urdaneta City agawa at barangay Kabarwan. Unungad sa investigasyon nan sabatan iraraya so biktima. Dan biglara labat yanan salpukan. Bimantak iraramay biktima. At imbatik irang tampol at patambalan at idiniklara na dead on arrival. So sakay sa pong lolo habang inoobserbahan sa pagamutan ang driver ng kabanggaan. Sana may sakya biiya back ride to niya. Alas 6:45 na po ng umaga, yung pong nagtatanong, nagpapalo up po sa ating issue kahapon, wag ho kayong mag-alala at patuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. O, kato ng kapodjay pare Dennis. Ay, hindi, limamanayad Taipei si Dennis. Engineer, walang Taipei, atuloy. Atuloy ko no. Atuloy at Taipei. Kato na kapawil to siguro. San ituloy so investigasyon. At sa tay ibabagadan na empleyado ya sa kay munisipyo. Tumatay kagagawa to. Ituloy tayutan. Dahil wala ray dokumento ya kailangan tayo na nabumbunan ni. Saan tayo raratan na singbatan dya at sayan programa. Ditan na bali na mangaldan, anan imbubunag iran agaw, talagan ang putapatang ya tutungtungan. Ano antoy agawa. Eta wala ray mapapaga ditan. Ta eraray gabay day mga lay prangkisa. Gabay day mga lay prangkisa. Mga laray kyun. Mga laray endorsement. Mga laray mampatanir nira. At sararay toda president. Akin walay untan. Saya siyempre sinang kanunutan at saya hangga po arom. May mayor da. Wadjala. O dyan may mayor da, yan nalapod bakasyon niya sa kibulan. Samsamit, so kinawa. So, mambakasyon. Nagailay dakap, yan mambakasyon. Katon di tanad mangaldan, aburido raraya ikin. Aburido raya operator. Tan iraramay tricycle driver na mangaldan. Akin kailangan mo ni na mangalay sertifikasyon. O mga lay sulat yung malalapod sa ito da president bago da i-proseso, i-process. May nosika at mga lay balo yung prangkisa kung tanto mo at sararamay man rin nyo. Akin at walay untan ya mampataner. Mampataner so sararamay manrinyo tan mga lay prangkisa sararay to the president. Irarayan to the president sa ibabaga dadi tanad mangaldan si Kara
So, mansweldo, kuno. Gaano ho katotoo ito, Mayor Bona, na yung mga TODA President ay sumasahod mula sa pondo ng munisipyo? Ginawa mong yung mga TODA President. Ginawa mo daw ang item nila enforcer. Pag sinabing enforcer, traffic enforcer. Di ba magkarsada kaiba manuksoy na sararatay traffic. Pero iraraya balat inaalam niya TODA President payroll mo kuno kung gaano man ito katotoo, totoo man o hindi. O yung mga miyembro ng TODA, ano hong masasabi nyo dito sa mga presidente nyo na mukhang bini-baby nitong si Mayor Bona? Ay, katunog nga pala ng gatas ng baby yung pangalan, ano? Yung mga TODA President, bini-baby. Ipini-payroll daw. Naka-payroll daw. Ang trabaho nila, anong trabaho nila? Nandyan sila sa may sa Poso Office. Bilang mga enforcer. At sila daw po paano yan kung yung nag-a-apply ng prangkisa o nagre-renew? Agyo kabaguan. Ang tulay nagawatutan. Sa iilalo ang tumalabatan, may kita ang tod pampapasada to. Atan niya TODA. Napolitika tan, sigurado. Ano ba ang purpose nito? Bakit yung mga TODA President ginawang empleyado ng munisipyo at sila yung nagre-rebisa ng mga aplikante at mga nagre-renew ng kanilang mga prangkisa? Sa singanatan, bagong taon, year 2026, nagre-renew, nag-aalay prangkisa. No, si kararatan at inalay yung empleyado, yung mambantay mo na karsada, pero may komplikadong trabaho daw, yung manrebisaray papeles na sari aplikante tan na man-renew na prangkisa da, Mayor Bona. Ang tumuso na iyo ba't yun saya? Aya at questionan na sari kabaloyin yun tan, lalo lang sararamay umpapasada. Kulang na lang, pati yung mga padjak, pakialaman nyo. Yung mga poda, kasi dalawa yung dyan dalawa yung hari ng kalsada dyan. Yung mga tricycle drivers at yung mga padjak operators, padjak drivers. Ayan yung mga, kung ang sa Metro Manila ay ang tinatawag nilang hari ng kalsada ay ang mga jeepney, dahil nga sila yung madalas na pumapasada dyan. Dyan naman daw sa Mangaldan, yung mga padjak at mga tricycle driver. Ang gapoy kintutan, Mayor, may conflict of interest kasi. Ang gapo kasi conflict of interest. Sararatay TODA President, yaman na susweldo. Ya unaabot masulok ya 15,000. Masulok ka 15,000 binulan. Dapat yung mga TODA President na yan, ang time in nila 8 to 5. Tama ba? 8 to 5. At sila ay dapat makita sa kakalsadahan. Balat, ang may conflict of interest ditan, ginawa yung presidente, si Carazo manre-rebisa na sararatay aplikante na prangkisa. Paano ito ang dagabayoy? May papeles to man at walay initial to at walay sikreton cross out o aga nayari. Aliwan saya. Taaya agasin mo portaya ng eleksyon. Mamaliw abusado rarayan TODA President. Araratan niya power da, ya inter na mayor, ya ginawa ton empleyado, ya payroll kuno, dito na the munisipyo, TODA President, mamaliw irarayan abusado na ani. Tapos syempre si Carazo mampili, no, so para may makalusot, so para may makarenew, tan so para ramay naidan. Nasa raratay prangkisa. Ano saya at pakulo
na Mayor Bona. Kung ito ho ay pakulo ni Mayor Bona upang mahawakan niya sa liig yung mga toda, nagkakamali ho kayo. Dahil mas marami hong nanggagalaiti sa programa ni Mayor Bona na gawing presidente naging toda president mga empleyado ng Poso na mariribisay papilis. No, walay go signal na irarayan toda president ya nairinyo na nawalan prangkisa marakap. Kayong mga maraming nakikinig sa atin dyan na mga nasa toda. Yung mga mga simpleng individual na miyembro ng toda. Ano ho ang masasabi nyo sa ginawa ni Mayor Bona ngayon? Na yung inyong presidente ay naka-payroll daw sa munisipyo at sila ang inyong kakausapin kung kayo ay makakarinyo o makakakuha ng bagong prangkisa. Siyempre, atay toda-toda, antay lararatan. Ha? Lararatan, so sakay, pakalaan mo first-hand information. No, wala rin balbalita na barangay. Sikara, so unaan niya makaringal. Anong tutanat no, amay nadidingal tumanat kinoy. Against sa ating mayor daoy. Ha? Kaya ang gapoy kaantanta to at paniistoryaan dalapat na antanto may toda president matya abusado oy. May toda president matya mamaliw ya abuso unti posisyon to na ani oy. Ha? O watan tila ta ginawa yura lang tin empleyado nugawan de trabaho da ta say balita timet si karamet so mampaekalad sa raratay vendors ditan. Di doara lang tampol so ken doara lang tampol na grupo. Yung mga vendors, yung mga nagtitinda ng mga wala may tawag tayong digaton. Araramay manlalakod balay o palengke digaton. Iraratan so ken iraratan so sakimot ya erel-erelen da. Si kararatan sumampalaya sa sararatay ambulant vendors na palengke di tanad mangaldan. Araramay vendors mat ang tumasuni bagayod saya ay. Ha? Anta vendors di dapat amay ken amay market division. Kayon talaga. Nakala nyo yung trabaho, raramay market division. Imbis di sa trabaho, dararayan na ginagawa yung empleyado. Ha? At manuksoy na kakalsadaan ditan, tas ay traffic mo lang tititan mangaldan, at matindi. Maganda ho yung nagdagdag kayo ng empleyado. Pero yung magpapalayas ng mga ambulant vendor, ang trabaho ng Poso, at magrebisa ng mga papeles nitong mga magre-renew at kukuha ho ng prangkisa na dadaan sa mga toda president ay unfair. Naisip nyo ba ito, Mayor Bona, na ito ay unfair sa mga miyembro ng toda? Klase kanunutan mo ay gagawa ng Mayor Bona. Anong klaseng diskarte ho ito sa inyong mga kababayan imbis di tulungan nyo raratay toda sa ibabagada at ginawa yu yakuno ya diskarte pian nabombonan yu rad baklaw na kontrol yu ray toda. Wrong! Mali ho kayo dyan. Sa binambonan yu baklaw iraratay individual. Ginagawa yun empleyado, iraratay to the presidents. Pero iraratay operators, iraratay miyembro labat na to the, ang tumasun ibagadad si kayo ay, yung mga nasa toda, yung mga kaibigan natin dyan, walay binibila tayo na text line, walay Facebook live tayo. Walay napan-komentan nyo ditan. Ang tumasun ibagayo. At sararatan ya paluwang ya diskarte. Ya sararatay makapoy ya programa.
imagine, gawin ba namang empleyado yung TODA president at magrebisa ng papeles ng mga magre-renew at mga kukuha ng prangkisa. Alas 6:58 na po ng umaga. Umpawil tayo, kasumpala na ba? Napigaran pa imano. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million.
Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. ...7:06 na po ng umaga. Alas 7:06. Kayo pa rin po ay nakatutok at nakikinig sa ating palatuntunan. Programan Maabig Giya Kabuwasan Pangasinan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At sa technical control, Engineer Nixon Dakal. Sa Kwantuya ay 5443. Walang kwenta yung ganyang programa. Hindi inisip ni Mayor Bona kung ano naman ang kahihinatnan ng mga member. Kasi gabay ito ni Bagaya, may kin. May sa apaboran labat, may presidente da. Imagine, presidente kalalanti, mansusweldo kanid munisipyo, ararate to the president ni, so makapanyari. Ayari, makapanyari, ta siyempre, si Karayman Ribisa, nasari papilis yun. Si Kara, sumamansipa, at sararatay ambulant vendor. Kuya Errol, kumon anunutan damat so kipapasan na saray manag-tricycle. Ta sigurado ditan walay aga makapan rinyo. Tan aga makalay prangkisa to no balon aplikante. Okay. Ayan yung mga hinaing. Ayan yung sinasabi natin kanina. Araya lami ibabaga tayo. Yan no so pay napaboran ditan. Siyempre saksakoy. So naneneng da. Yan na paboran ditan atay toda president labat. Maliwa sigara wa. Siyempre si Karay kyan. Si Karay anap-anapan. No agda kursunada tay aplikante o manrinyo si Karaet agmon arumog. Ta siyempre anda ka kursunada lang te. Balat iraramay akatimbre. Kasi nga may sakay leader to nun Mayor Bonad Barangay at walay tricycle to. Gaano agtong pasada ni iya nga may prangkisatan. Anto may to the president ya timbrian. Agad di maungla awa. Dapat ho ano rin yan.
dapat nakikialam din yung mga ibang opisyalis ng bayan. Aliwan sa tay pupulyan nyo labat atay mayor. Dapat wala matso kin. I beg to disagree. Mayor, kanyo kumun. Siyempre, no eraratan at sinapaboran labat at sa ito the president. Paano to may mas dakal ya membro? Di bali, no ararati dakal ya membro at kabusulon datay akanunotod satan. Agtumala siguro pambabawian, tas ikatumalanti. Ang na ibang ayutan ay tamatakken la. Maunglay kanunutan to. Nga pumaso diferensya kanunutan dad satan, yaman mang kanunutan. Alangan na ibang atyo. Tas ikatumalanti sumayo. Tipi babali uy. Meron hong patimpalak dyan sa may bayan ng Mapandan. Itong Mapandan Town Fiesta 2026 Festival Theme Contest. Ito po ay isang paligsahan sa mga taga Mapandan, 15 years old above. Bawat sasali ay isang entry lang daw po. At ito ay nagtapos ang kanilang pagsasubmit kahapon, January 12. Kumun na kinawa, may na-interview tayo kumoy Mayor Carlo Saya. Tani, dadakal so pantataryanda. Dadakal so pantataryanda at saya ay nagawan Pandan Festival. No iner at balitan mo lang na saray kabaloyanda. Balitan mo lang na saray kabaloyanda dito na abroad. Manlapod saya liderato. Leadership na Mayor Carl Christian Vega na nangyayang so dakip na programa tan aramay proyekto ya talagang makanakana. At saray kabaloyanda kato na nang kakasakay lamot. So may OFWs, different organizations, iba-ibang grupo, mga magkakamag-anak, talagang full support kay Mayor Carl Christian Vega dahil sila ay may mga kanya-kanyang proyekto, may kanya-kanyang programa at may kanya-kanyang pagre-represent ng kanilang grupo. Si Mayor Carl Christian Vega at mabudan imbitaan. Ano ang turara may gatherings ditan at abroad. Agay kabalag na community manaya at US. Wala ray states ditan saya kabaloyan at puros taga Mapandan. Talagang meron po yung tinatawag nilang bayanihan. Sa Mapandan, wala raramay projects. Yung panangnang ng mayor, so gabay itong nagawa. Saan sa igawan damat, saklatan. Ayan grupo la, so mampaalagayad sa atan. Nagagamit na ng mga kabataan, ng mga chikiting. Iyon pong Children's Park. Na ipinagawa po, inayos at nagkaroon ng mga naging isang palaruan para sa mga bata. Very colorful. At siyempre, pasyar sa pamilya. Domino effect latan, iraramay pananganan, iraramay establishments. At pag nagkayayaan ang pamilya, sigawan da mangan ira. Pasyar ira, mangan ira, kato niraramay watan, akaliramot la, sikara at mansirbimat at saray taga Mapandan, niraramay stalls, atan susakay activity natan, nasaray taga balay Mapandan. At antayan tayo kumon, no, antoy ay balon na gagawin da, may festival theme contest. At mananalo po yung isang individual ng cash prize. Imagine tayo manggawa kalay gawa kay team para sa festival. Ay
ay mananalo ka na. Paano ito no? Hilig mo yung manggaway unyo hilig mo yung man-drawing o manggaway stories. At walay unyan pa contest. Siyempre yung mga estudyante, yung mga unang lalahok dito. Isa rin po para ma-enhance po yung talent ng mga bawat estudyante na gusto pong sumali sa ganitong klaseng patimpalak ng LGU. At sigurado magagamit na ito sa Pandan Festival 2026. Malapit-lapit na po yan. Ay yung Pandan Festival dahil nitong mga late o nung mga nakaraang buwan year 2025 ay napag-uusapan na po kung ano-ano yung mga programa, kung ano-ano yung magiging flow ng Pandan Festival 2026. At ang isang balita po natin na ibabalik po yung Invitational Street Dancing Competition. Ito po yung mga best of the best, yung mga nanalo po sa iba't ibang bayan ng mga festival ay ibabalik po ng Pandan Festival. Pero yung Tribo Pandan itself, yung street dance ng Mapandan ay magkakaroon lamang po ng special participation. Kasi atay Tribo Pandan kabatlatan ng Samanla. Panaon ni ng dating mayor, dating Vice Governor Ferdy Kalimlim. At sa Inanmaliw Mayor at si Mayor Carl Christian Vega, i-maintain ho ni Mayor Carl kung ano yung naumpisahan nitong si dating Vice Governor, dating Mayor Ferdy Kalimlim. Aton natan nila bat at sayan sakbay wala laray akalatag y aktibidades manunaan laya so best team na mananalo o team yung tema ng Pandan Festival 2026. Yung mga gusto naman pong sumabay sa Kasalang Bayan dyan po sa Mapandan ay mangyayari pong Kasalang Bayan ay sa February 13. Opo, February 13 po, 2026. Narito po yung mga requirements ng Kasalang Bayan. Ito po, inaanyayahan po ang mga magsing-irog o magkasintahan o yung mga nagsasama na sa isang bubong subalit hindi pa sila kasal. Ay inaanyayahan po kayo ni Mayor Carl Christian Vega na makilahok po sa Kasalang Bayan at personal nyo pong isumite ang inyong mga requirements dyan po sa may Civil Registrar. Local Civil Registry ng Mapandan. Original po ng birth certificate ng parehong aplikante, si Mr. and si Mrs. Yung galing po sa PSA, yung local copy, pwede po yan. Dalawang 2x2 valid, dalawang 2x2 pictures pala at isang valid ID. Dalawang 2x2 pictures, isang valid ID at tag-isang original na copy po o original na kopya ng birth certificate. At ang last day po ng pagsasubmit ng requirements dyan po sa may Civil Registrar, January 26. O may panahon pa po kayo. O, mayroon pa po kayong 13 days para po sumali sa Kasalang Bayan. At sa February 13, bago mag Valentine's Day. Opo, bago mag Valentine's Day, kayo po ay ikakasal. February 13. O nga kasi yung February 14, Sabado. Sabado po yun. Kaya ang Kasalang Bayan ay February 13. Araw po ng Biyernes. At kayo po ay aasahan na dumalo at makilahok yung mga gusto pong magpakasal at gawing legal. Hindi ko naman po sinasabing illegal yung mga hindi kasal, pero mas
gawing legal dahil by papers, by documents, kayo po ay kasal. Di ba po ba mas matitibayin po? Mas patitibayin ang inyong pagsasama dahil kayo na po ay kasal. Regardless po kung may mga anak na kayo, kung ilang taon na kayo nagsasama, kung kayo ay parehong nasa may mga iba senior, di ba? Imagine matagal na silang nagsasama, halos magkaroon na sila ng apo, hindi pa kasal sa hirap ng buhay. Ito po yung inyong pagkakataon po na maging o magkaroon po ng isang solemn, diba? Nakasal na si Mayor Vega mismo ang magkakasal po sa inyo. Etong si Mayor talagang maaroy at ikasal to kilalanti, libre, wala ni regalo. Ba, mukhang inunahan ko na yata. Hindi, nung magmula nung Mayor si Mayor Carl, pag nagkakasalang bayan yan, may mga munting regalo naman siya sa mga couple na mga ikinakanyang ikinakasal. Huwag niyong kalilimutan na January 26 po, yung last day ng pagbibigay ng requirements. At ang kasalang bayan ay sa February 13. Alas 7:20 na po ng umaga. Uy, nakita ko itong pinost ng Calasiao Police Station. Na meron silang naaresto. Bouncing check law. Talbog. Aba, pag kayo po ay nagbayad ng cheque at syempre post-dated yan, siguraduhin nyo ho na lalagyan nyo. Dahil kayo ho matutulad po dito sa nahuli po ng Calasiao PNP, yung bouncing check law. Ang batas na ito sa kakakarga dyan, this law protects the integrity of financial transactions to ensure that individuals and businesses are held accountable for their obligations. Aba, meron akong kilala na mahilig sa ganyan. Na isang mahilig magbayad ng cheque. Katon amay sakay binayaran tuya ya tuo yung si Bulong ini si Kasaas businessman Kasaas Bulong ta siyempre Bulong yami kero na napangkortaan santo ipasa ami kero na project en santo ipasit ilakotod sa may kin may ipasabkon ton tampol. Kato na yan, si Kasaas businessman, Kasaas santo may makapanyarin na tuo o idandamot. Saan ipasa ton tampol. Ang gano agni apundoan, man-anaplay kinya, man-anaplay supplier, o man-anaplay contractor. Yasay gawon to, katong kulay busing, yun niya. Ninya litrato mi ay. Idan tuwag na project. Alam la. Okay sir. Sige sir, siya alay manggawa kanto mo may supplier o may contractor. May porsyentong iyon namla sirin ta paano kinmet. Namote kakapala na lupa tumatawa. Inya saos to labat lalanti yakin rew. Santo ipasit, ansan ala anton tampol na advance. Ansan wala rin balitad saya. Ya si Katuya, ya umbayes na saray materialis saratay construction agtumalamang bayar. Paskaran so panagsingil. Nung panaguutang, panagbabayas, agay. Hindi takin. Pre, ipadeliver mo pa kayo.
Uya mo No pa nagsisingil na balot, tagaylay tiwer to. Pero maong ni may matiwer, ta kahit papano mambayar. Anto'y tawag mo sa may tuon, agtula mambayar maalabas na si atiwer, si Ren, ay matiwer. Kasi matiwer at ken, mabayag yung mambayar, magay pizza, kasabi to may pizza, ang gapulamot. Pero mambabayar. Ayan tuoy, ang tawag mo no alabas nun say matiwer. May lingwan ng tula may binaisto. Ngayon natin kakaswerte tuya Ano nang mo tay swerte to mo tad ipapasan to. Ang taas na lang ti proyekto to. Aliwa mo ti kontraktor, aliwa mo iya engineer, makakalay proyekto, unsan to ipasa. I-advance to lalanti, may kwarta, unutang ni materialis, agto ni mambayar. Talagang maswerte. Ikakaluor to ikapal na lupa to. Wala rin untan niya to. Kaya mangulabat, no, aliwakan public figure. Kanta public figure ka, saan no, naantan mo rarayan issue, agano ang gapoy bibilaan, ang putang suulo to. Pag public figure ka, sir, huwag kang balat sibuyas. No gabay mon idayo da ka, manggawa kay maong. Aliwan sa tay, watang ka na kayo rong, no anto'y gagawa-gawa mo matad sa tay posisyon mo. Singa ka, oportunista Napurtawat ang kadirungan mo ay. Nanang pata, mansumpal kan san siya. Mang-graduate kan san siya. Natalo kan san siya. Nangan paano anto'y kipapasan mo mo't. Ano ang tumat so no si kaet pitong anda kaniya marakep. Paano anda kan pitong ay marakep tanta dalate ugalim. Anta dalate style mo bulok. Agaylain ka maong mo ya mitong tungod saray tutuon kag kailangan mo. No kailangan dakala amot-amot kala. Awilan ko may sakayakin ya tuon akabayasan tuya. Sisingilan da. Amot-amot, agaylay bayag to. Yaman bayar, natan, nan apas kardala, yaman bayar, di magumag kalamor, di man nagkulaan to may kin. Kulaan to may pwisto to, may akabayasan to yan to. Ya politiko. Lima di man, nagpwisto to may to, ya akabayasan to. Say asabi to, amay asawa, amay bii. Amay asawa, amay bii. Babayaran to'y cheque. Yan to si Usaas businessman. Babayaran to cheque, anatan, amay BE, tinawagan to may asawa to. Ni, wajay kinay. Si Usaas businessman. Mambabayar, balat cheque, kwanto. Ay, hindi. Agmutan naawatan. Agmutan naawatan sa ibagam, cash. Amay Usaas businessman kunuot kin. Ang babangil ilalabir to man, abong to may kin. Mismo nakautangan to. Ay labir ko no. Aga ang baeng. Ya tabayar mo lang lamang tanay. Isalat yun lang lamang ko kanto. Antoy pampapagaan nyo. Kasi kwanto mo man ay sir, pasensya kila. Ta imbili-bili ng asawak. Agko awatan tay chiki. Say gabay to cash. Ta cash yata niya. Cash tan niya. Inutang nyo. Cash mo tiya bayaran nyo. Kwanto. Nan-walk out ko naman ay si Usaas. Usaas businessman. Alagaryo adya. Ano? Amawil kalamor. Amay kwarta. Imbis niya idero to marakap. Imbuntok to kunood sa may kin. Amay asawa to may akabaysan to. Ay, dinandalom natan. May biin eh. Basog-basog yan ang bayar. Imbuntok to siya. Idero to labat. Imbuntok to mong labat, tagto imbuntok kod lupak. Kanto imbuntok dod lamisaan. Nitan. Kanto. Bagayo atakin. Salamat. Akabayar akla Ay, angga po. Bastoson de asawa may uman. Di sa ginawa to man ay in text to. No sarag mong gawo anad arom niya tuutan. Ag mo gagawo anad siyak. Taag mo kabat. Kanto. Di maburido. Gimiw-giw. May inul to. Ay,
Kinanap to tayo akabayasan tuntuo, kikaraw na perdonaya si Isaas businessman. Tama yutan, si Isaas businessman. Makauli kila. Alas 7:28 na po ng umaga. Hanggang po ay malaglaam yung oras tayo. Wala na po tayong sapat na oras. Hindi tayo makapag-exercise. Wala dito yung nag-aerobics na kasama natin. Magkita-kita po tayo bukas. Sa Technical Control Watan, Engineer Nixon Dakal. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan, Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan.